Samiao sambula re ni bula vinaka na vyo kanyo ni siam tiko mai na kavinaka ni sigani kua sa kavitinga sika pakarombuka mai viti na ngono vinaka ni kua sa votingo e tini na miniti me ono na kalok kero sa tiko vutotolo na vyo kanyo ngo mai Hawaii vat ke Samoa na kavinaka ni kua maro takasara ni sa vakaio na wekango petero me na siam totolo mai Samoa na vuku ni i tavi wakadakadaka na sanaroro mi Hawaii wakatanga kina mi Samoa ia kero marotaka ni kero sama ramai na nante bata-bata na kaviongo ni taka ni rongo binaka chukaya ni ambio liba-liba ni betala noe na singi binaka ni kua na tala noe Dr. T na bunata pangau ni siama tiku mekina miao sambula re ngole chukaya ni na bako nui re bikim ni todo pasara na itabi ang garabi tiko na nomunindu ibe banua abang tulo sa katiko na bendel ni abu tambu ke sara mai biti na dibo no ni bakarongo tik mikina bakang bula sar chukayani bak tulo sa chukayani bikem ni todo kasar katalenga kina na bendel ni abu tambu ke sara na buno baturanga o ta kau ni tambua maro tek sar bakalebu ni solitiko na bulongo na bula imbalolo levu na bula November me bula
keimpua. O kleni bunga sara-sara tali takatikumai ravitar tartikumai ena sema tiku ni biarkan ni vata-vatango. Leu santindera ngai sota. Leu na kenadaran beka pakambua na family reunion. Sa takatiku ni vata-vatango. Au sa vavi ni vinaka kina ni bondotu na yang ni vata-vatango minta mai sota kina minta mai vitala no. Iya, sa tiku sargango na kenta maliwa na nondo bulangi. Siamo sartiku mai na korturanga mai Samoa mai Apia Petero Watu meu sambula re Petero. Tadi sambul re. Benar sarvaliu. Sa ni bulu-bulu bina kacuna kavinikua. Iyo, belum re iyo. Kalau nggak insa singa barombo kan iyo sa meta biar tama tau di Bengkarabi. Iyo. Sa vata tunan raki. Iyo i Samoa maanggali ba ungan raki melambasa. Bambasinga si melutok ka gimba tabon naga ay. Hingga awal udah sampai kare biman. Sa penuh kaandina. Uno kata-kata totoko bakawati sandonu. Pambula saramanda biran na bio kan may biti ke may bua Petero era bakarong cuma nak kami nakani. Iyo, nasarvali mo Dr. D maayom abang bula berong abi munro ba agi miyaw Mr. Bunindilo. Baka benar-benar kapakali mo ng munro ba aba arengo ini talanwa with Dr. T. Ba andina ni Solimbula, ba nga ni Bebo Kaunggi. Ba benar-benar nabali mo munro ba in. Ambul re munro ka. No egina ni munro ambulan-bulan re iyo ba enro angon ni ambulan-bulan re ngori away. Baka mbula biro iko ngay na ugasan na baka urang ay buwa na diwa igina himbuay ra inangu del ni banwa ba urang ay sulew nondra iko iwa man urang ay sulew masini banwa di ura na urangan na be maambura ba urang na maanggali 5 na loman ni delanya baka urang ay sulew. Pakambula biro nga vera leweni horo nawain doso le bumbua era baharorong ang beka igumay na arna binsingan ni huwa benro may vale ugilan usan beka igumay wanaw ge benro no mere vale pambulu an be mundo pambu biro nga sala beka nga danis ni bama benro ka abaleng ruwa takan diwan ruwa mau rangon na korbo setelah kami menganggarkan tadi sebagai lomen korin na itu, bahkan bulan biru mereka iungai na bubali suba, benro Uncle John mereka bagi pan warung may wali kutu, awak biru ngahin na biwakan, although bitilebu ralau kili mereka may Oke, family rumah langgar, ben rawa kang kumain nasa sa bakara. Iyo, bakir udok sa rabe, kanya sa may kumain arna bin singarin skinwa. Nawali udok peti. Na nakawali sa Petero, rongat sa nga bi Susan nambong, bi Suzy, labu ko ni Songko nakachiko may na oro. Sabi talita ka bakalibo na Songko ya. Iyo, ni gulun do abulo men ako ron ngin do wala kawan niya bulo disya masabulo yung ngunun sabi arabi nga asong na yasan ni productivity na maalang kabal di ama ka bason dalaka sana aaw bakalilay na bugun ni dakasong sa ebumba unga rin sa bulo ni maiwa bulo di bulo November asuga bulo ngunun ni nakor tara no ngali ka nga sa ebu asong so sa tanawa na ka na saray tamban, dala sarap at na video. Iya, sarap mus nga saray ambang may sungubero anong kabon ha. Magandang wabi oso yan. Ano may balolong bakalungan di ba kanan ano di ba iwa ambang menokor. Sa kanjira sa totok. Nawali sa Petero, ni beranga ni o na pamatata ka matabi kimamin na sarap matanaw muna. O sa tusar kino ko bisamo na taro liw sar nga ya kimibikila. Iya, si berang mandaya, ni pamatata ka matana kim ni siya may na sarap turang umbu. Kerker. Uy, nakasarwali mo Dr. T. Iyo, kaya susunga ba inang ko susunga may nambuwalo. Au susara nga may nakoro may nawaindo susunya ko naumer ba aki rota ba aki naw romba kumbong busti na ba imbungi romba kalungan sa bula iwanaw samba kita sa bulan tu ni huwa pain roang kumomo
paenro angku momo no meren ro leviu o iyo kaya sampai won sa ulo karonggoy pa yung momo pesto bula berong ang bagi bisa ngabul yung momo stino berong may bisa riwa awale bawa ibu lisu bawa gele ibu benro may bisa iyo au susumen nakor iyo susunrenre na bula panakor bakang bimbin ni bulangan ni ngarabi ngabi inang yung may kalunga bakal lebu na buhun ni susungin ni bubalile bu benro tabo akina bu abe bakani iyo benro abe bakani benro amay o naw itan do sa benro abe bakani tabanga iyo benro abu bal may naw sa may na ulebu abu benro ngina siya mahimohole iyo ngana na be susu sing mahina iyo uling amay na Solebu Primary School wambo sa bisa umbekada na nangononggoy kelas 2 kina kelas 1 nimber ningela na Solebu Junior Secondary mele form 2 kina form ba nangonongon nangonongo Solebu Junior sabi sa meklet concepts ngona biro ngangon na ungonin sa bulmen or basta do sa iwalor ito mo kasi sarili bakali pa pantulor o nga bubale ang ralor sa tulokan pantulor naminggo sa doya unga ombal lima kabula kalau nga ani masalah wambo ang masa rewas yang ano kalar no na alam no ni masalah ndo raw ako sa wendu o ola ko ribuli sa wale bu mamisa ombal ako maabas nga bu 5 miniti ningiya doy ribuli iyo untuk iburungan tangun ni sal tentang wangun salera ngunsal ako sunga meron ni ola meron ni huwala ko indalan nasambing dalan okay ako sunga lumani benua iyo ako lumani benua lagi ali ako suway berni ang gelahwan ni warni buli ngona kumay ngona kelas 2 may ata pasara fungfo gento lang may mahula ke aw may mangina kontena gento bakatang na man ini sa lala o kake sana yang makanta kanewase iyo kanta kanewase ngona ninge basi ngale sabo bakalile o nga sabo bal o ngawasin mang isa iyo ninge ulo mo nakaloko sa baka naulo sa nga maalis man ombal mangkani masalah sa ako sumbelo man benua kami santo meyawan ang balawar ngaw ni war la unga kanawar ngaw ni ngwa ando kalunga biso bakalilay may na kanawar hinakanang guwawa kanawar hinakanang guwawa kay kalau nga di balik santo unga rutin menor unga rutin basing langawan ya kali ko ramay sanyu ramay sambuka imberang gimayawan na bulesun yung bula may ngalis hindi nimbul nenre mbul libe bakaro agim beka ang gimiyadaban ng tapunong giling abalis tungo ng musi oka to ang bimbing gihari nga bitukon bitukon bi ronaw ibale ndo bitukon na dunga na uli dia na sarangay kandir tuto ko na nren ta staff may ninta release ya kemit ninta staff may nrenre Petro iyo iyon tabulungan na po sa na may na musi iyo may hinanda maraw sanjir na sara kandir tuto ko tato kandir sarangay pada mo wali chukali bulia hindi ko tumbali chiko lako chukali biliniu tambuka embotu ndo na daka ndo tanratu mbeka mwana laki adhobo ni osana tamatambula oi nawale bu dokter ti ko ya umay na koro ibalen ro o ni uibale mami uba auto ko berunga kondo ubro nga lubi o kondo lubi inang gulay may masusuba unga iyo ko ususumay kono pa isikeli komasi kondo ma bagi o ibro ro angone Gaya kaya ibal abang kendo hindi mo nindo mo na malumalu mo na lakasakan na sili ka umabis ng talo do tanang baka bantam do struggle over na dalon talo ngongo ni embia sa kendo po sa uita pa hinaw biya undo lahoy inakoro dapat no uglele no puno ni ko namba wala ko ngaya sa ni koro na windo do una ulongan ni biya una puno ni ro isila pa kita kendo abulong biya ni ko sanam ganyan raw bulak na go yung huli sarap ba kukuha huli ba kukuha
moro ni kuni may so awa andra hinimbulang ko ye ni may so awa andren ko ona gento boleh ubahale na nung os boleh may awa bero nga ubasam agi ni usa kalilay usamber ni buli usama kalo agi na ento wata kata nilay musundo bakor meraw masul ni bonua si sulilo iyo ko inang kumanro ang kele mangke dakabili singona o kaya ba aki India ko ang guneo iga mo owe inang kumanro alengile pasang kabendro akuru ni korale musdo bisyang kangka sama kala no samba hilima sangken tulak me ngonom sa dolaw ali bulan do long ninto ningon ka ugin nanto lampas ka ugin $2,000 ilo ma aki lebi da maom do ponte me ningon sakali layar ni tinggal ngay na ralor ninto nang ono ko kaya liman sa spesi murya di tulak lang ba sapa no nga rendi na may nambula ni umay na koro lao ngay new word lao ko ri ingarengan wala ko sule mungkin ako maompo sule bento ka ambulang ona sama sa kaya sar nga ona iyo nga na be pa kunggi ingona abo abirmahin na gendundo uga boleh tusle ubi ko no mere keu pasi bakare nung buli keu wala kong may na maay karo ka ul na biarong lebu yung gabi tobi ang tubaka mo misire gisuwa yung gumomo mostino may bisari muntung wala may misire giana wambo ang nabiro nga manduan ba kabi bakalo nga ahile wiyaw na si me motivate niya mo sa sanga mo ito mo muro ni winakoro mo abala mo rin lang may misirigili mo rin lang may gisuwa mana primary school sa do sanga nga maay nga karo ka ulo sirigili mo may bisari iyo meron ni biligil ni walwa madaw ni sirigi mana sa walo biro nga madaw ni lalo kan imbian rembuka iyo sila ko liso kaya nga ni onam santo lemis na lekang bawo okay may bono ni ima na ubaga bono ni longan ni oliw yo ni ala ko kindalanan ni berengkele ko mau na ko sampai wong tinabakare amali labi aman santo sanga nga maay karo ka olu sa gila nga kay sar pasyawa nam nga ito maraming basa kay nga ko konto munday may bisari may siragi isu ba sa doon din na nabibong giti binak may kayong giti ko Petro mo marawat binak no mo buli sa totoo kasaran o kampo ko naman doon din nabi bakalunga agilem daw lang may isu ba biyong guni meliki o yung gumamustino malebo ka kaya baka nan asambay rambay takatare iwo Erang gendo be pakunggi ko baka liwiyaw en pag do di ang kumakang ko report nito sa mga akong kubil may sulim ganda ta na boss di ba pakunggi ye endo nga kaunggi nga palisi ko ambulan din may misok may sampai din dinay iso sampai raw ka okay sa karin sampai raw ka okay dia nasaranga totoo kasaranga ren don din na bibong kitilibuya niyo tukun mo buli ba ko ko pwede dobi eran yung ngole may suba si ngole may bertuno momo ibisari yan na nung sangga may ba mo sa to no mo buli na Solebu Junior wala ba na mo kay buli na Formula 5 ono vito okay to saribi be Petro iyo na ka doktor ti nang may Solebu may mingendo la ko nga na Career Expo lambas sama kaya ino nang dolay Career Expo sa ilambas nangonong sa gano ba sa abo nang na piti may nang buwalo ilambas mamingon do kanyan dinakubo ni kayubo maalimayaw si bidayaw abontong bas kung kaya ilambas kalau ka misangon kung kaya ilambas sa libo ni abalante ni lori sama abi aseray sar ko nga ya munta ko iya bamdola ko li Career Expo hanggang do maalaw ko biyaw na sa lao na Career Expo nundun di berewa takatan ng bangke ng rabay sudo bakare asa yung be kamusa kan tama ang gali buli takatan ng guy ora me apa nang kido bule wala banda sudo kan sulu ay do wala kido di bero nga bera menakor lebungan ang pabuo ano igin ako sule mo ino kumpuwa dole mo nga bi sa andu maong nga bi mem di bera lang may nasi kas ni buli sa takata ma ni uwe Abang ngaten ko naman santo lang ang ali mo na biyo mo juwa makasana ng ano sa oy pero ba kamusa nandi ba mo obole
Ramang kalakano gumusa na ba ako boleh. Yung ginhalo nga ana ingon sa lebu. Nangauna ko o form 3 na sangkay maain yang bagi may offer accounting studies si lebu nangauna. Principal ina ko master akas ni buli accounting ko master ka kini bosalawa. Beberapa ni buli accounting ren din ako kaya. Iyo, ako ang kay karuan ni lot na baingon na sulebu junior secondary school lang gabi accounting. Nang gabi accounting man kay tambe da na fi junior. Iyo, o sa pa si mayan sa hango uba-uba o nakor-koran daw susuba kay scaling yellow. O kaya sa fata ingon ni lo ka oli kay sa ingon ribi. Gento be wala ka ibali bugoro kan o susbulo man nakoro. Mangkisa ingon na sa dumao nga namin nakoro. May sulib nga Lambas College kuno na masambay rumulib o Lambas College nangunungan ni Bonwelebu. Si sa kanewas ng tula ko St. John, sila ko St. Bede, si Sab Secondary. Iyo, kaya yung sering may ni form 4 yung duka sukontaro suwala ko may na top 3. Sa sering may suba. Sa amin usub sa amin aron ni umamo eh. Kaya mo ka kaya makawarin ang kawa ha umuli Lambas College bil ano sa apply ugi na may nahoro. Ba ma-apply maris. Awayo kaya kare ko di karesar kaya raw karesar. Manila kasara ka na lebi ang may maris ni balawin ni Roafo mo ugamak. Iyo may halong asaran ni may form 5 maris taro akan makka. Iyo kagay lasa gina niyo lang may maris na o form 5 na 97 na commercial class nakakakali bangon India. Wow. Iyo ko umaalebit ang ngon ni BE lebit ang ngon ni tangon Samoa o Eden Fido tangon yung Tonu tangon Nauro Brands mga na lebit o ka paele o lebit kay BE o iwan na accounting class imaris nambay ko na akan kendo lasa uginan o kendo ingales iwo ni do da kabi arong o may so ako na sa classmate di Maris o gujurat tingin do bulungan ko wala ko may nakoro sa kendo kasi ko nga bi Jungle Boy nila nga may nakoro yung Maris Sarena ya di mau getin jina begitu tak na Jungle Boy la ko may nakoro bakit do yung Maris may nakoro do yung Maris sa kendo on Jungle Boy yo nangauna brang o yung Maris di maminduli ta hakal sa Nindo wa siya bahasa na angon nimbo unduli lay saray. Sa angon nimbo sa unang form 5 form 6 on akalo ni BT on grabo tibo era susungay subay. Ama alay betra kala ko may na forman mingi. Iyo. May galing-galing okay Maris. Iyo. Form 5 ba form 1. May ba form 2. Jina, which may Maris wala sa ribe Petro. Yung ano Maris sa may ba leo form 1 yung maandan o nga niya daw ba makani scholarship la ko may dua BRR may Corpus Christi mo sali interview gina au sa men sa ba leo form ka nga ni da form sa tanto nga leo form sa feeling nga na form Corpus Christi la ko FIT la nga wan ngid madala nga namak ala ko may interview Corpus au sa kabin robe mo mamisa di ba kaya usin na lang ko yung nali interview ko pas ko sana ang ahir nga lala sama may man ako sa ibuling kas ni Bulibir imen kas ni Bulibir amen may wan namin iyo so man tabay lay au sana man kanila ho mula interview ko pas bilog lang na lako yung sana through yung sana lang ali buling kas ni Bul sa game nila ko na Box Hill TAFE Institute ulit ako nag-advanced diploma in business accounting. Yun, na 2000 may na 2000 yun na 2001. Iyo. Sanjino. Talita ka na muli-buli ka? Iyo, alay na bali mumbilan ni the accounting masampan do ali o kabi o the accounting gulang may sulew may osa bakari Maris te. Jina. Auto be alo ina may do lang may Maris or do may alo na bali ang classmate ko Eden Fido. Santo da kamay position class. Kay India wana bayaw si ko kaya
Kay dia. Oh, ana top 10 eh. Sayang sarangay. So doon nabi mong gitsili, bikin mo doon na ilaw-lawa do sa ganingon India. Iya do sa sangat to kana tamban ng belat na tamban di kumas. Nando kilato nga Petro radolak nga bali bunong ne Hernando Tabaswe. Talisar nito duro manggoy o nanomalis na din yung ni buli. O masta kabikin basalaw. Masta kabikin yung basalaw. O kaya ang ni buli naman do accounting may sulibo. Iyo, may suliw. Iyo, rito mo diyan, nakaya sa teba kami ni Petro, natali ni no natalita ka na batabuli din accounting eh. Sa tingutsuk mika na natalita ka. Iyo, sa ewo saran ang pundo muna yung ni accounting eh. Iyo, alo ka na boso na bir nyon ra accounting on ra long ni biang ako ra tawuluay eh. Dela sarana. Isa bibo gitin. Totoo. Bibang si Petro bala tanong tukun namaya nilibo nga weekend gas ni buli nga sa takata pamatintu si bunuay si lawyer yan Gonzalo Toro ni Petro o laksarangan na tamban ni commerce accounting ay nabika bakay lapo nanom sanggay bulo siya men na boxil tifya sanggay yung olive nanom mandig ni takata. Iyo naka totoo Kaya nga nang gubuli nabi kuda ka advanced diploma. Iyo pa pinam na nga bali wenro ibale na bugni nabi tokwin na sumi ang kutur-turu. O ibale may nakoro o tama kay na manduan ulang ni pa ni lebin may nawaindo. May musta ka na was ni pa ni wando niya sa nga na ang gusabaro libuli mo na may sa mabubuo ng gusto mini dur-dur. May bugyo sa mahali yung guni may bisari o endua men rumaan di biazini ho wa ina mapatna iko may PricewaterhouseCoopers o Jerome Cado men dai hani survey men dai wan application belangani sa advanced diploma hero ni sale ewu hina ben na PricewaterhouseCoopers o men leta ka sarang ko interview o men pas ay na sarang ko interview o every PricewaterhouseCoopers na 2002 may na 2002 hina 2008 iubuli may hina ubro nga may bisari may so abahin nang lewen ni Vale o Pauline Krekara o so ubro nga may hina o hina luwero na daka may PricewaterhouseCoopers o babanim na kapakalib bala ni ko kaya maay ni isa gila una na ufi na ulungan ni biyan ni finance o PricewaterhouseCoopers doon at top phone accounting firm globally PricewaterhouseCoopers, KPMG, NSN Young. Iyo, au may bagi walugan tapi susu au may nabi susundan dasar. Baka bimbi ang unibi ko ala kan untuk lele bang unibi ko anang baingona. Besu sundan na sana ni beba bulidi baka takaka mami tuso aba anden yo sa hanga ni boso isaw nangon do mga isar ni saure yo mami kay baka binibin na kainangan na baka riyaw ng kuya walo ang bagmayan yung kay lahamay yung imang walo ang bagi au lahamay as a heavy senior accountant. May tahap nga pala sa post si FNU sami ko bubal sama abi wakali wabaw ini order saray iyo nangaw lagi na may na wali video at na 2000 o iyan na wala ko video ata iyo wala ang bagi ruay video ata nung kulakan ni video ata hanggang sa game ne bagi lagi na karin basis subenro na accounting firm PricewaterhouseCoopers ang bimbi partner abi kami no Chakiem o Jerome Cado Mr. Boyla abi susingro hamay ninggila kawan ni video ta ninggila ka bi alano ni ka ako sakila knowledge ba technical skills santo ana level uwin na bukunin rin ako sa apuan nalaman ni walang bahingo sa totoo ko sulang ko mamin do la uso ko na diwa ini kan tuwa ini karua se la ko leta kata yan we la ko lambasa leta kata kay lambasa
Sa yung ko sa leta kata sa siya nak kubo may solim. Siya ba? Iyo sa Sama. Giduli mga nga, santo lang, santo buka nga, mubuka nga. Saya, Sorry kung tumpalit ko sa mundo ang Sorry. buka. Ang santo ka, ang santo buka. May buka ba, kung na ipreso na, tuloy na ka stop take, iyan. Ang buka wan, no sorry, sab-sab. O yung nga, nakala ko na kilampas, out may lampas, no sorry, biro. Ang santo ka, isa, kung naloang ka buong, kung may nakuram sa kalim, dubay nga, may matawa. O yung nga, wala ka, ibo. Totoo kama Petro tagari na ya ng bimbi ni Puli cik sa kami ka na dingin ke ono dingin mo mulai mo sampai tu cik nan telan mulai beci utomai se mo basoto mo da kabra mo Puli mentono ngono satok menawang ko buko sa sarap sumutal may na mo dolong ni beut toto Iyo, may video ata ingay nung ibul may video ata kakalungahin nang giwa ingay ula-bulang puta sa ka direct finance ka. Kuy ko mo sana ang kabrungan ta ubak man India. Uungay mangani exist position ng ano na financial controller. Wa agi finance analyst giwa direct finance ita mo na finance structure. Sa gimin hay review mo nday mo finance manager financial services among karaba bi ka text abo nung gudar taxes in my price house iyo abo abirngahin nang karaba Fiji Water Foundation puro taka lagi na agi fanem manindi ko na foundation ng una iyo ang mandober nga rule ma ng una andung karaba iho agi na manage agi Henry Saw ang ada Fiji Water abo abirngahin na Henry Saw o Fiji at maigo sa office Singapore, Hong Kong, Australia ba ay do iwan ro backup plan maigo may Alice Spring may New Zealand. Ning karab o ba naman. Iyo. Do sara ka bi baka kurbo ile na lakam may Fiji at manggaya na introduce ay may na water resource tax. May bakabunan do ay babala ni company ba amatin tunang una. Men hay na mesong factory sa awal man sa nasong rom sa nalako ibal iyo sa bay musyo ni walo yang bagi movement accounting firm steady sa ame kay na ini wala ko ibal sa makala sarang ngonen da bi ba awal so abi ngon o inga ngon mainyang bagi ni na karena ngon la kanon kubal may ungay suba sa amin nila suba ni biya lotok nangaw na ko may may lautok ka karon na ba sa amin na kain lagi ni sanada kan do restructure nabuhun impact ni water resource tax sa kana company sanada kan do restructure ni company na restructure na kana lawa salary staff ba abro nga ora awali workers may restructure na hari danin sila looking at 100 plus ayo yun yung salin di ba yung sakalo mangga kaya umandang ang umandang ang gani establish position kaya umbe na ray-ray dua pero nga au mo sana mo bay nga pa option B ya unde la ko do pero nga pat ni restock sa kaya yo nindong karap iwa kan Rizal na kan manager kay saw mangitara restock no udla balik HR in US office na process mo na ano brown sa ewo pa nga pa iwang ko plan B. Meno imayan na lang sa main da off may wakaya. Wala yang bagi babin ro. Totok. Cukup tagal tambarangan nila mo. Iyo, wala ko wakaya lehebugan as a finance manager. Ingon lang gi-promote ay kita muli chief financial officer. Wakaya maandun ko ba may Fijiwata. Okay di manufacturing. Ila kay wakaya yan may hotel, not only a hotel, a private island, kaya mix bro ng business ni hotel la ko ba agriculture farming organic farming iwan yan. Bro nga na iwangan ro company ni wang kabuka kaya mento ka ira na sarbanua. Nirla ko may nandi hiwakaya. Yan gito bang bro nga kabuka may chat may buru-buru nila ni company. Ingon na yan bro nga iwakaya. Ginto ulo mo ira homeowners. Nangaw-nangaw ni perming kay bulya ko kaya nauhi bunggoy. Na kana manage ang
aba nga konsep may okay kena konsep din ako din raw magimur mayroon ay kata man iwa kaya iwan ra humonos men do tahan ni sala iwan ang tibon liba men jangan property din so makasamta ka na di mo no o ngolikin nila ko pati mo baka binakatak siguro mo kila kina mo experience ya totoo ko ba coach iya may wakaya kay siya mabaga may samo. Oi, iyo, may wakaya. Ula ko tropical resort o liang bagin dua kena. O tropical resort iko Malolo lebu. Yasay Malolo Island wa likulik. Daka aliw di ba may tropical compared to wakaya. Di ko wakaya o kaya high end exclusive low occupancy but high yield. May tropical sa competition sampai kan ngon do birna mamanuday na competition ni hotel iyo na oga GM may tropical Clyde King or tata ang may PWC ni Bernigel ako kaya mel ako kaya na hospitality field litang ko interview ka financing do outsource ay unga benro accounting firm ginta ka bali and then yang guda habang guda kasi guba ulewa bel ako beka na ulungan ni ko numbers plays a very important role ni kaya may sahaba to make decision on a timely manner say iyo ako okay sando san lo kan libo iyo o menala uli iko ba libo ya umayan 2016 ninggi la ko nganta bonoli bulita bakare kina bakam bimbi ni nilak may wakay na bonole na competition na kan may sa ang rabasar nga ba dan tatata ni bisi nga nandabang ringar ra sarban wa iyo sa ginto ka ko undo bola may yan may tropika bimbi ni hotel laylay may kompe agi men hotel maua plantation ni Malolo laylay iyo kay hotel laylay sa hotel labo biro nga na kana may biso agi ni sa rumah may olwa kana okay kana ka olo ko doon yan noon iyon na 5-star hotel na ito yung rating na TripAdvisor na gilambe ka TripAdvisor erndo rit agin rabe hotel men ko relate ka sa rabare aki Clyde na sa nga ingon na misulia behia ka fika meroni paulewan na pingkarabi na bunatan bakare kaaligin na ninggi mamazalan ni assessment ni TripAdvisor sa may ulusaray ibi na top hotel ibi maay nga ako tukriki haru ako likuliku kauluan na hotel leleng ko tropical island adults only ko kaya iyo adults only hotel yo game haulu sa haulu musim-musim ay bibi mamia amatak iyo sa musim na pingkarabi was main unan na arong iko kaya unos may tokeriki kaya unan ni hotel dan orob sikoni sero aman ta bakata ba hotel linggo siyang gibidang ayam bagi may kaulu uwi may benro na sa tika meron sa balimat tama iyo ginto kan ibuli na baliban na biya wa dundu ay boleh na hotel may tropika dundu ay maming boleh liw maayan do ando driver na bali wo GM maayan maming dua ba Velomani sando ba Velomani pa garaware halu Anjir. Saro tu mundur lihat apa yang ditutup ya? Iyo, engkau manggani habu bima mesta, mencari tahun, om sekilan dendre, ba kata ba, iyo kasang gitu tak kak? Kita amodel manggitan gusto belian na begitu na. Mami bang answer ngambil lagi lapar ibi ya 7 se raw anta kaya suka angani raw understand in that concept ni 7 se. Kita model untuk ini na 7 rugby model. Mami team iyo. Memang galib ako finance department. Na game of rugby ko support o provide the support. Awalo mo taboy. Lagi may iwan na front office. Konro ongoy forwards. Konro ongoy na libo engagement nilo ma. Konro backline konro engineering and then DIY utilities
Di generator make sure may on iwa generator kunya tabu wai iyo. Sagihan ona man model ni rada. Sakit dobe alam no ungan ni raka. Lemerin rawa akhirnya riga ba ya rada kai. Di nasaranga. Wah, toto kasarangain dari dia. Ni pa biar nata cikon hotel era dekilakir kita nang gitu. Dekila na launing gitu ay. Gay pa ngatakian na sevens rugby concept ni namunto tak bata baka law pakai law. Kena launing gitu sa toto kasar. Ring ko matutol ay. Iya, rasa rahana dingum. Rasa rahana dingum. Apa alum mendah ngai lang at arong ya, boleh food pass boleh nokon guri. Untuk scrum ba karyo untuk na front office meron ni lew maya activities meron ni kami ba rages. Ke untuk lew ni hotel ang do zingo koiranga do so apa may experience na may lomani sa plantation sa malol do tolo hotel lenggo may tolo ako ani. Setoto ko cokla lele berapa ko cung bingo nimbula binaka lele berapa ko bulu cung bingo Petrovir na kile kemuni na muti ni takaka binaka baka lele na rong re ni be wose na non na takaka Petro na be tambal ken sa pag madal takati kun dolo turangan ni lo may biti na muni turanga to busi lo malang tukul cung bingo ko tau na sanom buaya nangan reba no muni talent ya nanto ngona o katikino bit doman to pa madal kino Petro Iyo benar bale bu tau mi sambul reba tambe ka au bambu senya arung guri sa bu i na bu nyung ngale so Dr. T oro bi wasi Dr. T ingai nga reform sa bu i may nakoro na bu kun ungan yung bu vision ni nang retala nang kundung di ba i may na sa umbula ka i may elebawa mami on neritahin na sa ginto lawanin del banua mersan gi emuli hawa sonra project sa iyo apo kanan iwo ni ngay nga reform na nung kundel ni prime time mo sor nga alin so ka or lewasen del banua model ko ron abang agin model ingoy si model lakakan ko iyo ngona banua sa ebu nga reform au do baka abinyo bali brungay del banua may sulebu apa abang na loob nawain doon na ubukayan na kaya na going back sa ruas si uli wakir ni hor kaya nabi mo sa ay na finance agi iyo bi bukur nga hinabakali bunto bi wale ben roman hor abang hina on women's club sa iho ngona sabi buke sa lahom baka iho na iyo na buku ni buki iyo ay reform sa ngone sa raiwan na oso-oso ng dua vision ni awli buli tamay na nunggu may tropika ang gela hoy libenlen alingin na with tropika ang samantala umaharon yang bagi ang gububali men ulak sumbuan ni biyawinan sa ako sa na bunway ang gububali men ulak sumbuan ni biyawinan di ang examen ng dua visa yan ang amon sa hari ubin ro isuba sa min hanibi mo bayang nga kay suba Au sa amin nanta na lakarin ko na may hotel. Ulak sa na Livenland, it's an international NGO. Liba kay Bauli Regional Finance Manager nandua a project with UNDP on climate risk. Iyo, ubay abi Solomon ne Vanuatu, ibi iba aki onga. Iku may na 20 ulak may ngona member ni ulak man 2019 goy Samoa. Bayan na sagi ang kapan na puri-puri NGO the very powerful of empowerment of women akan nandoy nga bura ang bangone iyo saka maka modul we na nga sarang bakar di kana ingani nga reform agi kaaligin na nga reform nga bono man do iba hinaupay na ko na bono singa-singa masangga bi go me aka yung gembe kami na model me na sangay kenta po dai ba ora ang bangone ba agi rama-rama kay Saron ni mene lakapahari ang model ba nangkiron siya may replicate ba kaya kanata ba kanta bimdo may replicate na ikin na buwa siya daw iyo yung na sa to andra ba kayo nang goy Dr. T iyo so andra ego yo tapos ay kaya ko Denzel Washington a big dream is good but a dream without a goal is just a dream sa rong ready na posero nito putal man iya ano ko sung ano
o Denzel Washington na nakuha kaya it's okay to have big dream. A dream without a goal is just a dream. Iya, mo na andra igo yo sana sala yo sa na uban nag obuliman tame ngona boleh igo nagi bukan timan iyo. Mana bibu kata umen nakor mga berungan habo berungan bi yawa bi karabi release telepon wa. Na igo wakaya ari berungan dorkan bisnis ninyo. Baka wa ini o wa ingo Pauline o kaya hairstylist. 2006 po bunon do haul uwi na masasong urmento laban tawo ruwa hete sing salon ni suba naliw na gila igo Rockline hair salon na all American discount traders o kaya sa do na flea market with Jimapen uwi tangon darwa salon urun do lamay na 2007 may daw ni rogi may bol enormong business na 2017 o 2018 ilam mo na sa ikon may wakan kedori kan dorong bisnis ni takaniw ordo bol niyo may nakor may pa may suman kedo may bol agi beran do ka virgin coconut oil mi osukan laman ni dori tampay mo kenda risk nga wamba kani bul o very yaw na bisnis da risk ko man kani address mitigate ahina aken realize solely on few markets may lang ko market mo na may lang ka berong iya, may kare bro nga mag-mix ko ni Bera Winston, mabuagad lang ako na Winston na papatatan nitang laban na den bro nga supply ninyo Nabuungan ni nga mo nang buing apo yaw. Musa nga musilili subiro eswaka berin delin por berin menakoro bebukira nan no ambe kanon ra imisul bebuke biro bira. Totoo ka sarang Petero nanomo and it's practical help o sulibir na kamera na kapay. Orto na marama sa chikon na women's club, orto ni tambongon ni victim na warong chumay na taubo may lomay viti si lomalang ingay nga refam. Nakanada na ba kong buwa? Watch this space. Totoo. Kaya tal man Petro. Iyo, nangaw na umay nilipan lang, usala ko na region, hindi basa. Gue kaalihin ni lakon na hindi na ni yo non for profit manda bono magani anran yung nali zakabray na nangon na sa hagin na bio Pauline ha and dua lang sa unggoy suba mo obalam apalahin na sabi na wayo ba yung mga mando na NGO yung sana obalam man nga sana obalam bel anyo na tropical do weekend on do di ka tayo suba muni olaksum may ano yan? Olaksum may nandi. Ngunang gisa ko nagdula kanyan. Yun nga na uwi na tropical sa kanabarong bukon sa angkir mo kabiyo. Saan ta ng application? Okay, yung isa mo na bida, so na ba? Yung kayo do may barong buka udo, may bakalok, o tulak ba olim makabuli, butang ka may bakalok kung saan doon tayo ba may imber nimbongi, may bongi umusa iyo may ngalawa seru saka iyo sa ba obuliman ta ka ulang ang kusibi ba aplikis ayon tayo man tangawan mon salah ka may suba ang suba na siya mo sa lak may biyaw email ka oran may interview na siya usi sa uy iyo sa kami ro iban di ba ang nalangsong biloy nandi ang nalitatan ko siya mo ni o ingan arab sang trima tayo rumay may mga interview o nag-abala man na office mo libre na siya usi no amay Oy man na interview. Oy ang interview Singapore lulu langsung biro nanti. Kaya na sinatanongan sa matalamay gin na ni ako lang interview di ba ni maampalabang ko interview. Sila ko ba sa nang kabalaktan ko yo bandi man tabel ang NGO untuk environment ko ako buli man ta iyo. Sa rin dora ko ni katung iyo. O may ingon ay og sa amin nilis may suban o sa maro bali ba bubalin sa amin nilis may sama ka iwa alaw sumbunan di suban. Ay ingon na liben len may lawan na regional rule ngon may bukay biro nga da may bukay ka na mentola uliben len to nga office mantu kabi o nga ako kay modi may bukay ka na da may lako animay may lak may bimod misan unda ang abaen rowe
Iyo, ni may waingon na tawa a project ni PRRP, kila kabaro na design for phase 2. O sa minang gaming kapaingon na baka ni manager finance ni Livenland Fiji office. Na zikil June 2019 sawa din ako kontraki. Mahay na ibiyaw kaya may re-apply ang biro, kaya ma-re-apply, mo apply biro. Sa amin naman kanya apply. Sa ibiyaw ko na rektala ni project kinakorot. Sa amin naman ko ni-apply, sa amin ko ibalik. Okay, hindi man da baka hindi man da sa nasukang baka man da biro sa rumah makambulan ni entrepreneurs. Mo naman nila sa may job sa mo, opportunity ko sa may ugili sa mo. Salaw ng pala ng tuchong kami sa mo. Samoa awla ko may na yung ko na Fama Joe Supermarket. It's a subsidiary of the Aliki Group. Iyo. Awla ko may na August na 2019. So the interview bayaw may bi abuli bayaw kay upas ay nag probation aw na kamay wan na bulan kay ka magubali. Da kami doon no malaki sama mo ka magubali. Iyo na ngano sa ka na mo sa rumo la kamay aw minibos sa rabin do ento ko rata may pressure house ko pasapat na yung nartam sa langki. O kabi ha. Ila supermarket la ko na supermarket mi gilinga ginaw kay India. Man kaya man gando ro sa kay bimera bingara na supermarket. Lagi kan ko ano paso kay biyaw. Ala ko si ilang agin ko santo rawa mo loma. Finance will always be finance. Ako nga nagilibuli dahil loma. Sa totoo ka. Red, ito pinakadituso ng toka ni Vaya, Viva un getsi, sarong kono na biya lomo rua. Ito ko sarong mo toka ni Vangong. Kondo sa talita ka tsukula misamo? Awula ko may wana bula probation lang mga ola bula sa may abugi sa mo, may na finance manager mo sa may chief financial officer ingoy. Eba iho o supermarket ko sa mo. Wamba o the second largest o biggest competitor of Frankie Supermarket. Iyo. Portfolio lebu sa roke na nungguing nga bata may ruang manager finance utimi umaale ini ka 5 utimi finance staff. Iyo. Portfolio lebu na bingarabi. Gross revenue turnover for the supermarket is 80 million. Target for this year. Daka aliw may ko usa may maro ina pa aliw usa mo. Awla ko may masakit do kani biwala ungoy na supermarket nang sa gamiw ang kuyang bagintuwa. Na gito bi kani biwala ko may wara kay samo kay na sa gilira ta kay samo sa ama ando ani okoy ra. Gaya bahkan bimbi wew magela ko may ni rule ko mauna nga kay balang. Dung ka nga kay balang nga rule ko. Kung kaya na maayo ngingon ang lolo ka nung ko mong gimi ko bireta ke. Alam may baptism of fire. Okay, which is a blessing in disguise in one way. There was no training. All I was told the laptop is there, everything is on the server. Awaleo meron sa supermarket okay, may sandon. Akan gedubong college subiyaw. Kaya kay habro nga biyon tang ukani pata ka ma financial control una bir sa merkan tabako puasa orang nga daw. Okay taw. O kinto sambul may PWC. Kambur na kawal pa. Sige. Komandang ko sa sir cuma na sino madalantang kongo. Kongo kando tuwin nga yan daraysar. Maganda mo na awog ina. Ayun na, ako gaming di ba kay everybody were working in silos, so there was no teamwork. Na group o na supermarket onro aliki onro business tycoon in Samoa onro manggalban punjes onro tapu si vi iyo. Na group just a subsidiary supermarket iba na wholesale may manggalban UCJ Patel vi. Kaya may iwan na company biya Taula Factory. Iba nga na company ni Zaka Manufacturing, Zaka Society, Zaka Conbeef, Zaka Pugmasima, at si company. Iyo kaalihin na nanunggulah may ang gili so abi kaya kamatu kaya orang Samoa Charlie Westland mandaon dangon orang India sa igubuli sa tindi ugi LV sadana.
Elvis is a very hardworking man from Fiji. Elvis look after me, so I look after him. Iyo nag-group nang wala kamay ko usabi uyag saro nga o kanina ba kay labo. Iyo usan dong division buo na group ni ngon leta na sul report Wala kami ngon na opisita sa naon ba moidi. Oktober sa amin gawang kuniuro. Sa amin lihaw may ulak sar ka rin, di ba? Kaya mo sa break, muling di mo ako family bi, misali sa ngayon mo sa kamay. Ako na kong boss doon, kain ro may na December. O may nila ko may na December. Kaulang may na kapani December, doon tayo overrushing ka babawa ini. Kala ka all December haro anniversary ni baka mo may wala punto. Paubon to may ko ugalang may Samoa. Kana sing araw lockdown no Samoa na 2 days bala amisila. Kami sila yung matari Samoa din. Amisila kami Samoa lockdown no Samoa. Sabi ako ineo ka. Sayaw sara kayo wala ko may lockdown sara no Samoa kayo. Ayaw sara ko miyaw. Toto ko makauji sa nung tukulo cukup mayan na nung buta cukup na ina tropika na hotel ya na garabi kalau cik ni nung buta kata iyo ingon na sa bebulta may tropika usang remodel lagi na berala lagu benro of finance team Samoa. So I'm trying to buy them in instead of working in silos to try to work together as a team. Iyo mtakaba iyo ang kita kan sa very motivation sa activities man do takaba iyo sagi ebun di ba bisa we so once I win their heart sky is the limit for them. All you tell them I want this, I want that iyo to have their buy-in sa toto kasarangan lipi tong kora cukup ka may samar barong tal cukup mengko binipul talofa uklay ta wiru wa kira Pacific na no money fly na posta Petero lele rading ko talita ka bakali na nomunitalo no iya nomunitalo ta kacuk na taka may Samoa ke na bikaw laki nakabutingo na bibisaw sa harutik Tama de sono no mu rice no mu viva con che ti birne tambangone me imbua es libra barong chumbe ka me ni pua en bimbi ni zakatabat en bimbi ni sasang ken bimbi ni wuli doma no mu vakasar na tikina. Iyo, benar wale mo Dr. T, bambo be awan ta may delibano may buwa. Nakataka ba am gadi kabo nung tambula. Sabo ka po himbenga me urani ka himbenga me nakataka ba inahen hindi ba nakataka ba ina discipline way. Kila me daka may buli ba kasi Samoa. Hoy so am andon tin nakara bambo kon to ba kaya kan mulman to yung sa kimbekan ni Dawing Tambuis, Dawing kaudong nga kanibiwali, yung makin iuberan ko, kila? Kaya sa akin ng ko, kaya mo sa ka mo takapin to ka, yung sanon ay nung natakap. Doon din na, naon dan to bang ay nabakaryan dangaw na. Bahan bimbi na natangin ni Vestaw, kaya sa uhin ng goy, abisaw man na, kung kababi ko, inyuhun tip o anibi, sabi pa man ako, datangin ni Vestaw lewang goy, o kaya the power of the internet sa ambula po sa iyo sa kawan sa rawan live menakor kakam kenduro imadamon aron ni live nga menakor okay ading ko yang gore melir kabin ng refam puro gila ko sa langar ko bagila ko na fam sa live sa ngamay koy kawan yo akal ka wampe na ang kapa ata ba ya bang ina bakarian dangon sa ba Lamang po, endulib ko kayo rin sa programo. Grabe, umay sulib, bukla umari man ako, abis nga mo niya, at akala ni Koro. So, ingon na, erla ko ulo ko. Serla ko, erling karawa, nakala ni sama kini kayo ng baw. Eron na ko sa akin na wala-wala, make use of time, kaya instead of lako ulo ko, kaya nibihaw nga braskat ng ulim nila, aligo-igo. Kaya na po, so lebira chance, meron na ka ba nga ako natakataka, meron yung bulabra ng rabubali. Nasa nanibuli, kanya na ulo ka sa nibuli. Ako gilawara sa nibuli nung gubibu kebe ro ading kwenti na do kan o sa saran ro ang gubulo daw sa ngarin ro men ro sa kamay ading sa mero ano huling kas nibuli sang kas nibuli kindi ko may abeuni do ading ko Maria da agriculture igoy FNU sa wala do isa ro na degree na agriculture paor ko ngone or ko ulma o Nicholas buli kapitani iyo Ako nga bitan na yun, it's graduate may analytical diploma in medical science, may class form beka.
sa classmate na natang kapitan iyo. Una bimbi ni Wuli. Kau maawas lang ako explain ka au kambimbi akan hindi ba Wuli hindi ba Wuli meron niya ngali subiro ng del ni Bonua siya ngali subiro meso skill set meron ngay nga abu menggili buka pa anak kena sa ngayon anda labi itag makobi ay Sara. Oh, totoo ba ko sina no mo biba kong gete na ulutang ay na baka ngataki ngauna baka talangkin na nonton dua bata kena baka ngataki ni ngauna baka ta kami na korre mi chuko somera me bindi binaka me tos binaka chuko vale so that you become productive yes, it comes back to productivity. Yes, so kaya ko 5 they can do the job why take 20 whereas the 20 you can free them up to do their own. Kaya mereka apa do na iyo. Nasaranga. Oh, totoo ko ba coach. Talitak talaga na kauto ko na mayay berto may samo na iyo. Sarto ko na nga na iyo ratakapo do naka on bakit di takat ko nira na taka. Ando naka do bulikin iyo na iyo siya na siya. Menda de casa de arata ka menda nakamsa. Oh, totoo ko ba coach. Marata ka ba kalim. Inga refa lele busara patataro chung bengo ambleto na inga refam ni kako ni lenga nang kay total na ngona nang kay sureci peterotal mai mena men total na ni robital no ko sibini lebuti ko na programo yang karaba chiko ko talita ka ba lebu petero na nomu na numi to subina ko chiko no matu bale abe bakana no muto butu chiko mayana teka bu mande Jerusalem binakati ko no mundo na tos chiko na business no muta ka korto na ngoni sangay lako na bibu ke berto membo lele busara guarda marota ka bakali na no bibo simai ni tos chiko no muta ka chiko na elo mo na no mirto chiko mi banua iya tos chiko na no program na inga refam ni ona no menengono na degukin sa chiko me do no mititi semana petro iyo ang sa abol oven robe program man joni fam asukan ko isamo kami harus ila ko liga mesa project mesa already in a stage salangawan is how to the next level yun na una biro ko os yung isamo sa main dollar biro ko in the restaurant ni isamo to takeaways o le olungangon o huli ang may maris may dollar biro ko in the to takeaways isamo maiuni bulang koy hindi yung opportunity to offer Fijian dish to the Samoans who've been to Fiji and the Fijians who are here in Samoa. Din na. Tiko buchok nga happy Iyo, yung happy yung na member ang kaliwa Subano Sorry Corridor, yung na member nga na tutok at takeaway. Sali ba nang araw tutok tutok something is awesome Warna now. Sa totoo ko ba coach? Petero na sasanga may Samoa. Hindi ba tikon to ng gante ni Samoa sa chikon to na balikanan ng walikina. Bikim di talaga na bakarong chikumay. Ang buga bikin na dandong wali patak kay Samoa. Sa to kung gawin doon na puno mentalaki kanakin. Kaya kadang wali ni Samoa mentalaki bose sendang wali bakangande. Totoo ko ba ko ti Petero na bitalano ni kuwa. Ni seberangan may taba na daro bitalano ni kuwa. Kami din dyan na talo ni Toso, talo ni nomu sasanga, talo ni nomu bula sarang amin na window, kaya na nomu lakoto na li tando, wando to ka na lori, sarabi lambasa to ka na kaya na ingingare, kaya nasasanga ni nomu buli, mondo sirek mo wali bisare, totoo ko ba ko dyan na nomu roka ni talano ya, biba kong getin dyan. Sebenarnya meta pa nang darubitalan no kaya ngonong go kaya bakit ko so binakata mo babi ni binakabira and nalingan ni besusu kaya nalingan ni betumberi beke ni Petero nom ni tumbo ta kemai meta pa nom sa may bakawati baka binakatsuko no mundo na no bito ko ni beke ni sa kaya ngonong go. Oy, binabali mo Dr. T apa binabidang apa Sara bin Romay Vale ang bimbi now bimbustina sambula ikonggoy au sa ando awal ubi kaya ando lang apo nung ngante brando de so abiro di nambak ini bulok sa ubi na kuno sa ngude ik babi na value be mundo kan tin sa may lang kota na value na bisus na value no mere be mo pesa na abu bale may tapanga abu bale may na ulewu ando abe kay na may na ulewu ando abe kay tabro nga may tapanga Abraham Abu Bale may mole sama pangarangan ragi buya na bale ban do bisusu Abu Bale suba be mustino may bisari era kay nemilik nga may bisari
na visusuyangan mi adaka biyaw na sa mi adaka wabon ang ngin dinimbula bakataka au sa mi iuhin na ng goy sa Robert ung nga nyu sulimbula le sigurwani nabubali sulimbula berongan del mo suliw kali mo na babin na kana visusure mi adaka may hindi na nga nyu susungay na korom sa reklabara sa nabi amang kan lakangon ada handen nga bisun da mo rota ba no kumomo era utang kumomo me da banda penuh ka kata hilaw sa me iuhin ng goy kan na babin na au babin na nga bakali be wa ingo be Pauline okay sarang marama dua Kamba kana bosan baka behind every successful man is the woman o pulin da marama do wito kun bakali biyaw iyo na sangon da may wisar nan den so awa no ruwa wito kun bakali biyaw non do bawgi biyaw jika untuk alagi na bigaya na onan do baka iyo na toko na bubala baka bimbi ni garawi wa bubale wala wa sulimulay bale sulimulay pero na bubale ang na papel binang bale bigaya naon di na iho naon sapot agina iho na law koy pero ako na babin na abro ngangon o Nicholas Amadal biya on rap nawang kani petsen elang mol ko kay kantabu Dr. T nan ruwang ka petsen Amadal biya iwanga si sa weekend may vale panu ni over here ben ubro ngai vale putu be papa bay Uncle Johnny panu ni rebe munrok menurut igo wala bina ka biro igo nga nabi susumay PWC o Chuck sa retired partner o Miss Tambula biro nga sa retired undo sa maibahalib na mai jorongkado na bukuni bi susungon na nawalo yang bagi lay the foundation for where I am today na no professional career iyo na bubali au doksar sakali mo nga baka binabinak iyo sakari nga may do wasi iwani ka auto ada ka ebelo mani hindi igo pabiwakan kaya nga mi anto dina na bika asa nga iwo kaya naso awan din re kaya nga iwo so umay nan din na kana riga ko project man akor maganya laylay igini iwo ni buli amo siya Lucy sa ko kaya iyo sa buli na sa kalipin na babinabinak au babinabinak nga bale we miao Dr. T ba kay miao Mr. Bunindilo amundo ka aba arengoy may rauhin na bekarbe wasin bekani alno laysar na bukunyong gu susungi may na nambula bibambule may nakor sa may ato iwa dabonongo papa na bali mo na aba meron ginawa na may nga imbaka iguan sa kami bala igo o deliwan no imbuwa wambuan na sulimbula igo na bibong ki imbaka biro nga birawan ta erwarong umay kiarawa akan gi arawa ko hi o panin no akay bi abuno hi anday gi aron ni nakabata kan boy aron nakabata kan alin han ang gabakan tarop kay aron nakabata nakambelangan sa kalib sa rin napapabinak napaliw Dr. T totoo igo ba biro nga o kanu ni re bono ba ibe mundo ba bigo ing sabi nakabakalebu nakabalib sara Petrona ngono sulit tuminikua au klanyo ni turango soso lebu tu ni tabi ngarabi chuk misamo ya tali na numutin koma na kerker molmalumu engwal sarchukan ni nambuke na kerker ngol sarchukan ni natolase bikim domi nakaw ni tambua marutek sarbakan lebu na ken sulit tu ngalala mo may talo na bikim am kim biba ungkiti sarangakin bakan lebu tarani mamimbula bao sibi kima mni tumbu nambimbini nonra lomani na ngoni na nonra susuni rake na nonra tokoni na beka bakabuli kita salolom sarta ni bakali bisamo terlebih tar juga na bata-batanggo si botal juga ibiti tali na talo no may buwan ni seber may daw na bulan ko November ya kita maraw bakali maraw na sarsara lebar babi ni binakatsung minggo ni raka na sema ni bital na ni kuwa kinapuno bakatulango Samoa kasi matal juga kinapuno bakatulango buwa kita sabak muat sarchuka yan lolong bimbi bertona bitinani ni muat tok Karo makaliw Dr. T, miyong kaya makaliw baka oka, pimro babi ini.
na wali mo na may wa-wa-ari ngoy. Ento ba bangon okay bisa mai pero iyo kana nga baka Samoa 50 lawa no lepo. Sandono isa nakabaliw sarto pa vamot sarto kan baliw bikim do kan may Samoa nakabaliw papitay iya madamanda Madamanda ti Sandono nakabaliw Petro madamanda isa nakabaliw sar bikim ni na siya matikumay totoo ba ko na bitala no pati kay Petro batu na tala no rong re may wase chiko ko bikin di kuwa pabi di binaksaran bali bikim di nanom ni bito ko ni mai sa ti ko yan itutuk membaleta na wali kano bo may Samoa totoo ka takeaways chiko sarangay na kortura nga pia bakatalangakin na nanon na ititi bo sa tikbuta ka chiko ko may bua na ingay nga refam total na ngona no gasurit ko talmay mikro nang game maybe wasi tale na buku ni sasanga ni bito ko ni leski banua en non rato ko ni chiko na marama pagkatala nga kinoira na itambongon usapa ko madiani menaya tu Hawaii ni moade toka nakabakaliw iya do moade